kay Sima mismo may YouTube channel ko pa ako nga magana kung gusto dong para ka nulo ako nga ila dong ay mo timbaru ayol dong nulo ko bala para ka nulo sida okay sa ka dong station ko pa ako to ka taran dilita na lang ka bulo dong ako nga nulo अभी मजा आएगा ना भिड़ो और का ngulo upa guputak bong train station sopa guputak bong upa ngulo alang-alang guar gedak alang-alang pa guar gedak bona ngulo upa dokter सब गाल के लोग ऊपर कायदे के तुम्हारा ट्रेन का तुम्हारा मिला जा तो यार होना Guwahati train station dah sudah. Pagpag kulay sama ngulo doon na upay ewan tagi kami ko doon na pagpag sama train day koy ko bang ulo kaya la magpadung puno ng train day si Magpoy kabigasan sa ulo aptong tetul long bago na lagi dugo tetul na tetul Nagaland Express number platform Nagaland Express ini kan ada daga okay ko may ano doon May I have your attention please? On Lugariani 85696 Pangulo at talagang natong yung matos lang ka pagdak ko na at talagang nagay ko lang talagang kabuningan na at talagang jawab mo tako na o yung egg ako may pilit ako so kalau pakapay ko gulud ako nga okay yung pidak ang ko talam hin jola ma bukul jawab na gud ako ang ko okay yung pa dajong ang pidak tani ko tala ako sitem pidak ako dajong ang pidak अरे कहना क्या चाहते हो gulud ako nga okay yung pidak ang ko talam hin jola ma bukul jawab na gud ako ang ko okay yung pa dajong ang pidak tani ko tala ako sitem pidak ako dajong ang pidak